Sa ating police report, piloto at estudyante nasawi sa pagbagsak ng eroplano sa Lingayen, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM Report. Binawian ng buhay ang 2 kataong sakay ng isang eroplano matapos itong bumagsak sa isang bahagi sa Sitio Aliguas, Barangay Luzon East, Lingayen, Pangasinan, umaga ng March 29. Kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines na ang bumagsak na eroplano ay isang Cessna 152 na may registry number na RPC-8595 ay pinangangasiwaan ng Philippines Space and Aviation Academy Incorporated. Ibinahagi ng nakasaksi ang pangyayari na siya ring kasama sa agarang pag-rescue sa 2 sakay ng eroplano. Ako po yung nag-angat sa 2 bangkay na nag-alis na naglagay sa keyboard, yung sa emergency. Ngayon, bago bumagsak yun, pumapasada ako. Tsaka may nagsabi na may bumagsak na aeroplano. Kaya nagmadali ako dahil isa din akong na-resolve ni B, kaya tumulong din ako. Lumusong ako kagad sa ilog. Bumagsak, pagkabagsak, umanga yung aeroplano, pagkaangat niya, bumagsak. Ngayon, sabi niya, tsaka umano na kagad. Nakilala ang mga biktima na sina Captain Ni, 31 anyos, at ang student pilot nito, 25 anyos. Agad na dinala sa paggamutan ng 2, subalit idineklara ng dead on arrival. Sa paunang investigasyon ng Lingayen Police Station, nasa ika-10 touchdown upang huli ng ikot na umano ng mga ito saka pa nangyari ang insidente. Ang permiso sa airport, yung mga crew ng nasabing aircraft na magsasagawa ng flight, parang estudyante kasi yung isa, student pilot yung isang victim. So, nung pang 10 ikot, bali pang 10 touchdown na daw yun eh. Yun na sana yung final. Apo, yun na sana yung final. Then, naka-touchdown naman, tapos nung papaitaas na, biglang nung papaliko yung aeroplano, yung parang siyang mag-u-turn, parang gano'n. And then, nung bigla na lang daw na bumagsak yung. Nagpapatuloy na ang malalimang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng aksidente, habang pansamantala munang ipinagbawal ang pagpapalipad ng mga eroplano ng flying school habang isinasagawa ang investigasyon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.